Palu. Ayun, umiyak na si Denise. Kuya, maganda yung dalawa mo, kuya. Kuya, dahil yung puro bituan. Okay, ready! Take me! Pwesto po, pwesto. Pwesto, pwesto. Nay, nay, abante mo po. Abante mo si nanay. Yan, okay. Tama po. Rolling! 5, 4, 3, 2. Action! Sigaw. Gab na sa mga chicks. Picture kita. Saan ang mga chicks? Punta ka dun. Punta ka dun, pa-picture ka. Punta ka dun, pa-picture ka. Dali. Dali, doon. Punta ka Dun. dali. Dun. Ayun, picture ka doon. Hello. Ayun, yeah. Yan, sabihin mo. Picture po ka mo. Ba't nire-reject mo? Sa camera. Dito ka, dito marap. Yan. Yan. O dali, ngiti ka, ngiti ka. Smile, smile. Ngiti. Smile. Yan. Mas ka na dyan. Sige na dyan. Sama naman tayo, Kuya Mar. Okay, kiss mo na lahat ng chicks dili. Hmm? Kiss mo lahat ng chicks. Okay, masunurin yan. Yan. Parang laro talaga sa inyo lahat. Ang gano na yung mga gano'n. Please. Okay, standby, six. Ulan, ulan dito. Ulan, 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 ulan. Yes na na. Dito lang sa section. Pinakabayo po sa likod. Okay, salamat. Ready na. Roll! Rolling. 5, 4, 3, 2. Action! Ron, nagpinto po. Tapos pakisarado lang po yung pintuan, maayos ng kortina. Yan, maayos ng kortina, please.